What's up guys? So welcome to my vlog. Ayan, so kung makikita nyo sa title, first vlog part 2. Kasi, di ba nag-vlog na ako dati, natigil ko siya. So, ginawa ko to para ulit magsimula. Kumbaga, babalik ako sa simula kung paano gumawa ng first vlog hanggang sa magdidire-diretso na. So, ang naisip ko nga yung vlog na to, since quarantine days, ang naisip ko is, magbigay na lang muna ng 10 facts. 10 facts about me. So, ang una, birthday ko. Pinanganak ako ng August 5, 2000. So, magta-20 na ako sa darating na August. Magta-20 na ako sa darating na August. And, sa pasukan, college na ako. Freshman. Ano daw? Basta yan, first year college. Tapos, pangatlo, I'm a bisexual. Yes. Siguro nagulat kayo, no? Kasi, totoo yun na bisexual ako, hati yung sarili ko. May part na na-attract ako sa lalaki and may part na na-attract ako sa babae. Not totally a gay, but I'm a bisexual. Kumbaga, you're in a situation na kinokontrol mo yung sarili mo kung saan ka ba talaga lulugar. And then, pang-apat, dance ang hilig ko. Hilig ko sumayaw. May mga kasama akong sumasayaw dati. And kung kilala niyo si Justin Borlongan, may vlog din siya. Kasama ko yon na sumasayaw dati. And panglima ay hindi ako magaling kumanta. Pangat ang boses ko. Nakakaya, mag-sample ba ako? So, pakisabi na lang sa'kin, yeah. O, diba? Pangit. Huwag yung pakinggan. Tapos, ang 6, ang hilig kong sports ay volleyball. Hindi ko alam kung marunong pa ako ngayon kasi tayo ko lang din naglalaro eh. Huli kong laro ng grade 11. College na ako. So, 1 year akong hindi nakapaglaro ng volleyball. Meron naman dito, naglalaro dito nung time na bawal lumabas, naglalaro kami dito pero alam ko hindi na ako marunong. Hindi na ako marunong mag-spike. Ang 7 na ba? 8. Pang 8 is, meron akong kapatid na lalaki and nasa Bulacan siya ngayon. Doon siya mag-aaral ng grade 11. 9. Part ako ng broken family. Yes, si mama nasa Hong Kong, ako nandito ako sa Pangasinan. Kapatid ko nandun sa Balagtas and yung papa ko nandun sa may Tabang, sa parents niya. And yes, hiwalay na si mama at si papa, kaya part kami ng broken family. And nandito ako ngayon sa Pangasinan para mag-aaral din at magtapos ng college. Tapos, ang last, moody. Masyado akong moody. May time na napakasungit ko, may time na napakasaya ko, may time na umiiyak na ako. Basta moody ako, change mood lagi. Kumbaga mood change ako everyday. Kunyari ngayon, masaya ako. Maya-maya, galit na ako niyan. Tapos, maya-maya, after ng galit, dun yung happy na ulit, ganyan, joy lucky, happy go lucky, gano'n. Napaka-moody kong tao. And, yun lang. So, kung bago ako sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and paki-click na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga next kong video. So, etong first vlog part 2 ko, ito na yung gagawin ko ng dire-diretso ako mag-upload. Hindi naman dire-diretso na araw-araw. Maybe mag-upload ako ng twice a week. So, yun na yun. Bye guys. Thank you.